Sige, parang pinipicture ka pa. Hi, welcome back to my channel. Please subscribe, comment down below, and share. Hi! Welcome back to my channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe na and click the subscribe button below. And since maraming nag-request for a mukbang, gagawin ko siya today. Actually, tonight. Since medyo kakagising ko lang and I am with my sister. Siya yung cameraman ko today. At this time. So, nagpa-deliver lang ako sa Jollibee. So, meron akong 8 pieces chicken joy here. So, 8 pieces chicken joy. And 4 regular burger yan. Kasi mas favorite ko yung burger yan eh. Ayoko ng beef burger what. So, nagpa-deliver lang ako sa Jollibee. So, meron akong 8 pieces chicken joy here. And so, 8 pieces chicken joy. Ayan. And 4 regular burger yan. Kasi mas favorite ko yung burger yan eh. Ayoko ng cheeseburger what. Siya lang yung favorite ko. And of course, ketchups. Favorite ko yung ketchups. Tapos gravy. Hindi ako masyadong mahilig sa gravy ng Jollibee. And meron ako fries na medyo kinain ko na. Kasi medyo gutom na ako. And meron akong apat na soft drinks. And then, meron din akong spaghetti, mga men. Ito yung favorite ko talaga, spaghetti. I'm a spaghetti girl, you know. So, meron din akong apat na spaghetti. So, start na tayo. Kaya unahin ko dito. Sure, kaya ko naman, kahit di ako mag-video-drop. Unahin ko yung burger, favorite ko yung burger. Ng parts.
subscribe.